Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat. Kamusta po kayo? Mabuti. Salamat. Sa ating pong Ebanghelyo ngayong linggo, hango kay San Marco, chapter 9, verses 38 to 48, isang araw po sinabihan ng Panginoon ng kanyang mga alagad. Sabi sa kanya, Panginoon, may nakita kaming tao doon na nangangaral at gumagawa ng milagro sa iyong pangalan. Pero dahil hindi natin kasama, hindi natin kapagtino, pinagbawalan namin. Binawal niya. Ayaw po pangunahan ang sinuman. Pero ito po nakaraang linggo, halos nasusunod po yung cellphone namin, mga kaibigan namin, hindi sa balitang nagbabalak na naman ng tumakbo para governor si Monte. At bilang po kapatid na pare, ang kaibigan niya, ang una pong reaction ay pagbawalan siya. In fact, I texted him, Amo, nakikiusap ako. Kung pwede na, binabawalan kita. Iba na ang sitwasyon. So marami po kami kaibigan niya, binabawalan namin siya. Hanggang kagabi po, naghahanda ng pumilya, nabas ko po ang ibang ngayon. At parang nadinig ko ang Panginoon, hayaan lang, huwag niyong ibawal. So naisip ko po, tumahimik muna. Huwag mo naging text siya ako kaya kasabi ko ito tao, dahil pa naman ang daw ko October 5, imbes na ibawal ko siya, ipagdasal ko po siya para sa mas magandang desisyon. Ano? Kasi kung sinabi ng mga alagad, binawal namin yung tao nyo na hindi namin kasama. Sabi ni Lord, hayaan niyo lang. Paborin niya ng tawag doon, bigit, balikan lamang sila. Pabayaan nila. May kakilala po ang isang babae, napakaganda, napakadulong, napakabata. Sa araw sinabi niya sa pamilya niya, gusto kong pumasok sa kumbento at upang pagmatre. Lahat po ng mga kapatid niya, lahat ng nanay niya, pinagbawalan siya. Di ka bagay, di ka pwede, bawal, punta doon. Pagkatapos ng maraming usapan, yung lalaking pinaka-nagmamahal sa kanya ang nagsalita at nagsabi, hayaan niyo siya. Paborin niya. At hanggang ngayon po, ang babae nito, happily married to the Lord sa isang kumpento. May kakilala po kami, nag-desisyon, gusto niya mag-TNT sa States. Sabi namin, wag, binabawalan po namin, baka ma-blacklist ka, baka pati mga anak mo, hindi na pwede mag-punta dyan sa States, baka mahuli ka, ano. Mandamuli po, hindi na namin binawalan. At hanggang ngayon, nandun, nagtatrabaho para sa pamilya niya. So, meron pong mensahe at paalaala sa atin ng Panginoon. Kapag meron tayong gustong pagbawalan dahil lang hindi natin kasama o iba sa atin o hindi natin kapartido at kasangga, sabi ni Lord, hayaan lang. Pagbawalan. Balikan, yaman, hindi. Ngayon, hindi po ibig sabihin ito na meron gustong tumalong sa bangin, paparin mo eh. At hindi sa magpawal, paparin mo. Hindi sa mag-governmentado, pabayaan mo lang siya. Ibang usapan yan, ibang usapan ito. Alam po kung may mabuting balikan, gustong paalaala at ituro sa atin ng Panginoon, hinggil sa utos niya sa kanyang mga alagad, huwag niyo siyang pagbawal. At ano po ang mga ito? Simpleng aral lang po. Unang-una, dalangin, hindi natin solo ang katotohanan. Hindi lang po tayo ang may nagmamag
yun sa atin. Hindi po. Truth is bigger than us. Mas malaki po kaysa sa atin at sa lahat ng nalalaman natin ang buong katotohanan. Maaari ngayon, hindi ko gusto umamo si Abuket, pero ibig sabihin na ako lang ang tama. Sabi ko nila, kapag ang mag-asawa ay nag-away, madalas away na mag-asawa, nagbibitang sa isa't, ikaw kasi kasalanan mo yan, ikaw ang nagsimula niya, hindi, ikaw ang naging kasalanan niya, kasi ganyan ang ginawa. Usually daw po, pag nag-away ang mag-asawa, there are 3 versions of the fight. Yung version ng lalaki, yung version ng babae, at ang buong katotohanan. Hindi solo ng lalaki ang katotohanan. Hindi lang babae ang tama. There is the real truth. At ano ang katotohanan? Yung pwedeng magbigay ng daan. Itong pwedeng maglele sa atin. Yung marunong magbigay ng konting lugar. Yun po ang katotohanan. May kaibigan po ako, ang kaibigan po, parehong biyudo at biyuda. Itong lalaki, matagal na biyudo at may anak siya dun sa una niyang asawa. Itong babae naman, matagal na rin na biyuda at meron din siyang anak dun sa una niyang asawa. At ang dalawang kaibigan po ito ay nagkita at ewan ko nang nangyari, alam, nagmahalan itong biyudo at biyuda. So, ikinasal po sila at ilang buwan lamang, aboy, lahat kami nabigla, nagkaanak pa sila. So, ngayon, tuwan-tuwa sila, sabi sa akin, among yung mga anak namin, 3 grupo. Mine, yours, and ours. Okay, 3 po. At sa sitwasyon na gano'n madalas na ako, nag-aaway. Sasabihin na lalaki, mga anak ko na lang, mainit ang mata ko sa mga anak ko. Habang yung mga anak ko, pinababayan mo. Kaya, puro na lang yung anak ko, at hindi pa yung itong mga anak ko, pinababayan mo. Pero nagtataka po ako sa kanila, ay payapa at masaya. Kahit 3 grupo yung anak ko nila. At ano ang sikreto nila? Sabi sa akin, we don't concentrate on the mind. We don't concentrate on the yours. We concentrate on the ours. That is where the truth is at that moment in their lives. Your ours. Di natin solo ang katotohanan. Halimbawa lang po ito. At dahil nalampasan ko rin. Halimbawa, for clarification. Alam ko po, nung bago ako dito sa St. Jude, ang dami pong hindi isang ayon sa akin. Mabilis ako, dami-daming mga bagong ginagawa ko. May mga ilan na sabi ko, anong ginagawa ng paring yan? Sa naman sa mga kaugalian natin dito sa St. Jude, ibawal ang paring yan. Meron po katotohanan yung sinasabi ko, meron katotohanan yung side ninyo, pero there is the real truth. Ano ang tunay na katotohanan? Mahal niyo si St. Jude. Ako rin, mahal ko si St. Jude. Nananalangin kayo sa kanya, at umitin ko kay St. Jude. Ako rin po doon. Kapag madaling araw ng isa, umarapin kay St. Jude, at umahawak din sa kanya. Nandun ang katotohanan. Hindi ko sa pagkakaiba natin. At ang mga mabilis na nangyayari sa parokya po natin, mga pagbabago ito, hindi naman tayo sa iyo, hindi tayo sa akin. Bakit mabilis na nangyayari, nagkakaroon ng mga pagbabago ito? Lagi po kay St. Jude. Yun ang katotohanan. Okay? Ikatlo, sa panahon mo ngayon, we are living in a pluralistic society. Pluralistic society. Ibig sabihin, hindi lang iisa. Marami na po tayo iba-iba. Halimbawa, noon, kapag bumili ka ng beer, isa lang yun, San Miguel beer.
Abay ngayon, iba na. Meron ng Gold Eagle, meron ng Red Horse, meron ng Heinecker ba yun? No? Meron ng Beerhausen nila, basta beer. Noon, pag bumili ka ng toothpaste, isa lang. Colgate lang. Lahat ng toothpaste, Colgate. Anak, bili ka ng Colgate. Opo, mami, ano kung tatak yung close up? No, gano'n. Noon, kodak mo kami. Yun lang ang alam natin sa picture. May dami namin. May Canon na, may Pentax na, may Nikon na. Marami na po. Ito yung sinasabi kong pluralistic. Noon po ang St. Jude ay para sa mga militar na retirees, government employees lamang. Ngayon, nandito yung mga nalahan, nandito yung mga teachers, na iba-iba na. It's pluralistic. Pati hindi sa St. Jude, nandito na rin. We live in a pluralistic society. Noon po, isa lang ang religion natin. Kristiyano tayo lahat. Ay may iba-iba na. Mga protestante lang, may kita 1,000 denomination. Hindi mo na alam. At sila pa ngayon nagsasabi, sila lang ang totoo at sila lang ang original. Ay, nang sabi ni Lord, pagpawalan natin sila, sabi ni Lord, wow! Huwag ibawal. Hayaan lang. Noon po ang partido, dalawa na, LP tsaka NP. Ay, naku, ngayon ang dami na. Meron ng uno, meron ng una, meron ng ina, meron pang mabingan. Di ba naman yun? Mabingan. Ay, iba-ibang partido niya. So, gusto naman po yung nanay, vice niya yung anak niya. Ay, naku, pambing lang tayo kumakaya natin yun. Anyway. So, magkakawin, iba-iba na. Ay, pagpawalan mo ba dahil iba o what? Pagpalot mo at sabi nyo, dayaan lang. Ano pong punto dito? Alam po niyo si Direk Mario de Zabayan, kasama po sa mga pinagdarasa natin. May binabahagi po siya sa akin noon. Meron silang NGO sa Zamboanga na tinutulungan ko. Ang tawag doon sa community na doon sa Zamboanga ay Silsila. May magandang kahulugan po yan sa Muslim, Silsila. So ang ginagawa po, ang trabaho ng NGO nila, nag-aaral po paano pwedeng mabuhay sa isang compound ang mga Kristiyano at ang mga Muslim na hindi nag-aaway. So doon po sa isang maliit na komunidad nila, magkatabi ang simbahan at ang mosque. At kapag linggo ng gabi, nag-Bible sharing sila. Pupunta ang Kristiyano, daladala ang kanyang Bible, darating ang mga Muslim, daladala nila ang kanilang Quran. At hindi po nagsishare na amari sa inyo, ayon sa amin, walang magsasamba sa mga imahe, kayo nagsasamba kayo. Hindi po, hindi po. Ang binabahagi nila, nagbabahagi ang Kristiyano, anong magandang nakikita niya sa Bible niya, kaya nagbabahagi niya. Magbabahagi ang Muslim, anong magandang nakikita niya sa Quran niya, yun ang ibabahagi niya. Because of that, they don't fight. Isa lang daw ang hindi sila nagkakaunawaan sa Bible. Sa ating mga Katoliko, pag nagkasala, pagpapatawa sa mga Muslim, jihad. Yung naman, hindi natin mag-aalimay yun. Anyway, ang punto ganito. Maaaring iba ang partido, ang organisasyon, ang komunidad nito. Pero kapag magkaiba po ng religion, magkaiba ng komunidad, magkaiba ng partido, magkaiba ng pamilya, magkaiba ng anumang grupo, huwag po niyong pagbawalan, kundi tignan kung may tunay at totoong mabuting bunga na mumunga sa grupo ito at huwag niyong pagbawalan. Kapag may mabuting totoong bunga na mumunga sa organisasyon nito, sabi mo, hindi pwedeng laban sa atin. Totoong bunga, hindi yung bunga pinagagawa